Tara mga ka-Anli, ngayon magluluto tayo ng ginisang upo. Siyempre andyan ang ating sibuyas, bawang. Gisahin lang natin ang ating onion, ang ating garlic hanggang mag-brown. Ayan, halo-haloin natin ng pagmamahal. Sunod natin yung ating sahog. Kahit konting pork lang mga ka-Anli, 1/4 okay na. Pag okay na siya, hulugan na natin siya ng kamatis. Ayan, pampalinaw din yata ng mata o good for heart, ika nga. Ayan, pag medyo okay na yung kamatis mga ka-Anli, alam na natin kung anong ating isusunod. Ayan, yung kamatis pa lang at yung pork, okay na. Ayan, panalo ng lasa niya mga ka-Anli. So pag okay na yung lasa, sundan nating hulog ang ating upo. Takpan lang natin ng konti itong hinulog nating upo mga ka-Anli. Okay na, pang ulam na. Diba ang simple? Kamatis lang, pagkatapos upo, pwede ng pang ulam. Mura na, masarap pa, masustansya pa mga ka-Anli. Ayan, haluin natin ng pagmamahal para mas malalasahan ng kakain. Ayan, pag okay na siya mga ka-Anli, takpan lang natin ng konti to, mamaya pwede na. Ayan, bago natin hanguin, syempre hindi mawawala ang tikim mga ka-Anli. Ayan, panalo na. Ready na ang ating ginisang upo. Kamatis lang at pork na konti, pwede na. Tara, kain na.